Hello YouTube, what's up? So yun nga pala, ngayon magre-reaction video tayo about this battle. Bagong liga ngayon, hindi yung flip top. PSP, pangil sa pangil, Pistolero versus Akata. Kilala si Pistolero because of 2 times national champion. And then magaling din siya mag-rhyme and marami din siyang mga pakulo. Si Akata naman, dating Sinigo, taga Olongapo. But now, name niya Akata. Napaka galing niya ngayon. Let's go, panoorin natin. Pangil sa pangil. Let's go! Ginoong Pistolero nga ba? Ayan na. Woo! Pistolero! Pistolero guys, napaka galing. Well, wala akong masabi. Woo! Oh yes! Hush Music, Tongue Tribe, 3GS, malaking shoutout sa Saint, Silence. Diretso na tayo sa video guys! Let's go! Papakalis Clothing, Etibak Barbers, at sa mga ibang tropan din ko na bate. At Ginoo, sa aking kaliwa, pakilala mo sa akin kung sino ka! Woo! Ako si Akata. Yan, nakilala si Akata. Nagbabali-baliwan. Napakagaling. Na dahil sa kanya, sumikat yung... Meron din siyang sumikat na mga video. Panoorin natin to. Napakagandang laban ng Pistolero vs. Akata dito sa pangil na sa pangil. Pangil sa pangil. Let's go! Kung bago lang pala kayo sa aking YouTube channel, mag-subscribe kayo. And then like, pag-share naman ang ating video. Maraming salamat sa mga viewers natin dyan. I love you all. Sometimes, balang araw, babalik ko rin yung favor sa inyo. Tara! Okay. Sina-shoutout yung mga nagbigay sa akin ng pera bago ako pumunta dito. Mga nauto ko sa ibang bansa, sila Edward, Alejandro, at si Kuya Clyde. Hindi pa nakakapagbigay ng pera yun, pero sana bigay ko. Kay Byron sa Bedra ng 1122 Digital. Sa iba bang mga binara-utang ko. Basta yun nakalimutan ko, shoutout ko na lang sa page. Thank you. Walang nga talaga siya ka talaga to. Panalo ka, sino muna? Uy! Panalo ng coin toss! Si Akata! Oh, first battle! Si Pistolero! Pangil sa pangil! Sagpanga na! First battle, mauna daw si Pistolero. Tingnan natin yung mga banat ni Pistolero. Sisimulan ka ng ganito. Freestyle muna. Okay. Sino dito yung mga pumunta na naniniwala na kaya kong talunin ni Akata? Taas nyo kamay nyo. Diba? Hindi pa nagsisimula, nabali ko na yung paniniwala. Sa kointos ako pinili nitong bobo na mama. Alam niya kasing sa battle rap, pre-battle lang aking panata. At the fact na pinauna niya ako, that means nag-iisip siya ng tama. Hindi ka baliyo. Okay, okay. Tangina mo, Nicole, good morning! Pangalan pa lang, alam nyo na kung ba't punong-punuto ng galit. Lumabas siyang walang bayag sa ultrasound. It's a girl! So yung mga magulang mo, excited. Nagpasadya agad ng kobre kama sa mananahe. Sinuyot agad yung market. Kaso nung lumabas kang may bayag, mas nang hinayang pa sila sa gamit. Ba't pa daw papantay yung Nicole na paborda na sa blanket? Tangina mo ha, paalala ko lang ha. Bago ka naging Akata, may 22 battles kang naging bano at naging ulam ng mga troll. Nagtago sa pangalang Nico, full name Nico Nature. That means kinahiya mo yung pangalan mo, ihumang itanggitol kasi ayaw mong marinig si Arik ng mag-ingay para kay Nicole. Tinangina mo, angas mo, Nicole pangalan mo. Tapos babalik ka dito na Akata, kala mo hindi ka tanga. Kinangina niyan, sabi niya kay Rabian, anong silbi ng pagcha-champion mo sa FRBL? Bumababa yung presyo ng bigas? Ha? Ano connect nun?
Pag nanalo ka ba, mag-rollback ba yung gas? Ano kalaban ng Petron? Tangina mo, sa FRBL nanalo, hindi sa eleksyon. Tanginan to, 10K lang yung napalalunan, tapos bibigyan mo ng problema ng bansa kung di ka ba naman isang kalahating bopis. O sunugan at laptop champ kaharap mo, ano problema ko, world peace? O champion, sasabihin, naghahabol, ulul. Para sa inyong kaalaman, January pa lang dapat may nakakasa na kaming laban. Kaso tong idol niyong pa-famous, pasimple kong iniilagan. Okay, baka okay. Wala daw yung gutom ng pagiging kampiyon at tuluyang mapanghinaan. Kaso nakaraan lang lahat kayo pinakitaan. Kakatunaw lang ni Sendlok sa tiyan ko, di pa ako nalilipasan. Baliw! Kinanginan to, kukumpara niyo estilo ko dito. Ano ba ginagawa nito? Gagamitin niya yung common struggles ng isang artist at itutulak papuntang depression. Okay. Then there comes the time na gagawin niya na yung therapy session. Then he will relate that sa common issues ng society, so basically he's using you as a weapon. Pinoprogram kayong maging victim to make you feel that you need that lesson. Shut the fuck up! Pag walang weakness yung kalaban, idadama yung anak, asawa, magulang, lahat ng pwedeng lumabas sa kanyang dila. Okay. Kung kailangan patayin, rapin, paulanan ng suntok at sipa. Alam niya kasi yung masakit at yun yung mismong nakakalungkot makita. Kasi lahat yun galing sa taong di nakaranas ng kumpletong pamilya. Wala kang father figure. Yan, di na kumpleto ang pamilya ni Akata dahil wala daw siyang father figure. Yan. Okay. Iniwang ka na nung bata pa kayo. Walang oras sa'yo si mom. Mas importante yung trabaho niya sa'yo. That means wala kang papa tas di kalab ng mama mo. Mama ni Poison disgrasyada tapos mama ko edukada. Love ka ba? Ano mang narating niya sa buhay, yung masakit na katotohanan di mo kayang tanggapin. Malaki ang kaibahan ng batang natustusan lang sa naranasang mahalin. Okay. Diba usapang pagmamahal ng ina? Wala tong maipagyayabang miski na ano. At sa puntong to, kaya kitang saktan kahit sabihin ko lang na ang sarap magluto ng mama ko. Na, bagong game! Okay, ginawa niya yung mga bana ni ano para sa kay mama daw about mama. Okay din naman. Let's go. Game, sasamahan ka ni Yaya mag-play. Si Yaya magluluto ng food, siya din magsasalin sa plate. Hinayaan sa mahal na school ka mag-stay, pero si Yaya kasama sa family day. What the fuck is up with that? Man, real shit. Si Yaya kasama sa family day. Kasi, facts, the more na nagdadamay ka ng mahal sa buhay, the more na mabibring up ang iyong loved ones. The more na may binabastos kang anak, the more na madadamay si ritmo sa laban. Pero huwag kang mag-alala, hindi ko na ginagawa yan at wala akong planong bumaba dyan. Okay. Sapat na sa akin makita kang nabubuhay na parang wala kang iniingatan. Sige, hukayin mo yung buhay ko. Ano makikita mo? Usapang battle rap? Sunugan at flip-top ako, may hawak ng kampiyonato. Sabi mo, pangarap mo maging artista, ako gumagawa ng gusto mong trabaho. Sa labas nito, meron akong magulang na tuwan-tuwa sa mga ginagawa ko. Tahimik na pamilyado, asawa at mga anak na laging may laman ng plato. Ngayon ka tumera possession, tignan natin yung mga pinaggagawa mo. Subukan natin kung tatalabyan sa kontento at masayang tao, tarantado! Oh, yes! Tignan natin if tapos na hindi pa. Yun nga pala yung Ramon ni Pistolero. Napaganda about sa mga mahal, love life. Whew! Yun, wala rin akong masabi. Pero tingnan natin muna bago tayo magsalita. Tingnan muna natin yung banat ni Akata about this. Okay, let's go! Wala ng buhay mo eh! Eh, ba't hinahamon mo pa ako? Gago ang puta, lakas ng tama! Check mo na ha! Akata live on stage! That means... Good morning!
sige. Oh, God damn! Battle rap na naman! Malamang si Rizal talagang annoyed na! Wala nang wordplay, wordplay! Mongoloid ka! Isa kang beta, diagnosed sa pagiging alpha, bobo, ultra, omega, autistic! Ilang ulit ka na nga nagwagi? Di ka pa masaya? Nag-aamon ka na ng baliw? Ganyan kakalala? Okay. Anong okay. Gusto mong patunayan? Ikaw pinaka-abnoy? Eh kung sunugin ko kaya pagkatao mo habang naglalaro ng apoy. Gusto niyo sample? All gods, pati idol! Sama na host, tagahatol! Akata versus all! Putangina! Royal Rumble! Kasi I don't need no backup para sa mga tulad mong low-life mambuli. Okay. Yung Kumu, kung hindi na cock-block, malamang isa na rin sa mga umiiyak si Looney. 3GS, uprising, flip top, sunugan, at ngayon, PSP naman. Tingnan nyo, ang galing ng combo. Mga nag-uululang, squatting at konyo. Okay. Mga feeling magaling at bobo. Mga nag-uungguyang, mga matching at chonggo. Nakikita nyo ba tong mga flip-top loyalists agad? Pero usan sang liga nakikitang nagtatanghal. Sa galaw nyo pa lang, kita na agad. Na yung kinikita nyo, hindi nagtatagal. Okay. Sila daw tong mga OG na may malaking paycheck kada laban. Ang iyayabang, ang astong celebrity pa yung pagsakan. Ganyang bagay, di nyo dapat pinagsisigawan. At pag siningil kayo ng BIR, baka hindi nyo mabayaran. Malaking TF, gago! Kwento mo sa PagCor at PNP! Kung talagang malaki yan, eh bakit kailangan pang umiligan ng mga bobong tulad ni Tipsy D? Okay. Legal daw yung ginagawang ano ni live ni Tipsy D. Taas ka okay. Ay, energy ball! Ayun nga palang energy ball, pinauso ni Tipsy D yan. Para sa first... Para sa 2000, first digit, number 4. Tangi na, tapos na! Top 5 sa most viewed battle rapper sa buong mundo. Yung kabubuhan, kabilang globo na! Masyado kasi kayong tuwang-tuwa sa average na salary. Mga inutil at gusgusin na seller ng loyalty. May nalalaman pa kayo third generation supremacy. Eh, yung mga battle nyo naman, walang royalty. Kaya nga, 2x champ ka na't lahat, di ka pa mapanatag. 300K in cash, nawala lang ng ganun sa yung palad. Okay. Di mo ko kaya, still winning kahit tipirin ng bayad. Because when Arik gives me 10K after 3 days, 100K na kagad. Pagkat ang pera, dapat minumultiply at di pinapasak ng atay. Tell that to your groupmates nang di nila may isipang magpakamatay. Huwag kayong tatanga-tanga na para sa barya, agad-agad na ride or die. Be like Akata, parang nagbebenta ng bansa pagkat talagang malaki ang ROI. ROI? Ano? Talagang malaki ang ROI. Putang ina, laki ng ROI, di bumalik. Nawawala. Huwag kayong magtaka, ganyan talaga pag tumatanda. ROI. Dang ina. Yung ROI, di na bumalik. Tang ina si Arik na bankrupt dahil sa inyo. Bumalik yung ROI. Shit. Ay, pero puki ng ina mo! Nag-gray ka pa, mukha kang hipopotamo. Sorry ah, kung naalimutan yung sinulat ko, malay mo bumalik din, kwentuhan muna tayo. Okay. Tangina. Okay na yun, sa inyo yung 30 mil na panalo.
I-date mo ng maayos yung asawa mo at itrato mo ng maayos yung mga anak mo. Gusto ko yung mga ganyang pagkatao, kaya nga kita ayaw i-battle, gago, kasi wala akong maayos na matatrabaho. Maayos naman yung buhay mo eh. Ba't kailangan mo pa ako? Kung ako sa'yo, tulungan mo na lang yung mga tropa mo na umayos yung sila katulad mo. Tingnan mo yung mga tropa mo ha, sila Lip Cram, sila Poison Dirty. Tangina, puro gustong magpakamatay. Hindi ka pa marunong magbigay ng maayos na gabay. Tangina, anong klaseng tropa niya, nag-aaway pa kayo nila Shernan. Tangina niyan, bububo kayo ng gang tapos bandang huli kayo magpaplastikan. Ooh! Huwag ganun, brad, ang pangit nun. Okay din yung mga patawad dito ni, Akata? Grabe. Tingnan mo yun, yung crowd talagang natatawa sila. Tingnan mo si Lance. Tatlo anak, walang trabaho pero buhay lahat. Alam mo bakit? Alam mo bakit? May tropo siyang Akata. Hindi pa rin dumadating. Hey, ito na! Pumapasok sa akin yung pera kahit hindi ko pinipilit. Okay. Sapagkat kung hindi ka kikita, dapat di mo iniisip. Just think of this event. Ang mahal-mahal ng ticket. Halos mapuno yung venue, tapos ganun lang yung TF. Ahem, ahem! Tapos yung kay Apex, bawal sabihin, nasa non-disclosure agreement. Pero mas malaki yung pinabayad kesa sa atin para sa upgraded 2010 Louis Sisem. Okay. Tangina, nakakasmell ako ng Hocus Pocus, Mr. Pibus. Para kang negosyanteng nagme-mekus-mekus. Well, I don't give a damn kung may masama ka man na modus. I demand for royalty increase at magbigay ka pa ng bonus. Okay. daming gusto, daming hangarin. Eh, ginawa ko, alam niyo naman yung nangyari. Tumaas yung bigayan, sumarap yung pagkain. Kayo tong nakinabang, kaya magpasalamat kayo sa akin. Yun nga yung istorya ni Akada dito about sa flip-top. Minsan daw, abot siya ng 5,000 ba o 10,000? Whew! Nung nag-away sila na Shernan, pinaalis pa siya. Kasi padating na daw si Shernan. Yun yung sabi ni Akata. Baka daw magka-rumble sa flip-top. Okay. Ayan ang gribat ng mga masasakit na salita itong si Akata about sa laban nila niyan. Laban nila sa mga kalaban niya sa flip-top. Yan. Parang sinumpa niya ni Akata yung laban sa flip-top. Meron siya masasakit na sinasabi doon. Okay, just go. Ginagawa para basta lang magyabang. Alam kong kailangan mo rin kumita. Di rin kita tinuturuang mang lamang. Okay. Tinutulungan lang kitang bumuhay ng pamilya. Okay. Sumigaw ng pagbabago, tuturing yung salot sa hip-hop. Tol, mabuti akong tao! Sadyang ginago lang ako sa flip-top! Hindi lang basta pamimintas ang aking binibigkas. Sa sistemang talipandas, tinatangka ko pa kayong iligtas. Kaya, bakit ka magagalit sa akin? Pinaglalaban ko lang karapatan ng battle rapper sa Pinas. Ito'y makabuluhang prinsipyo! Di lang basta pagwawala! I'm the embodiment of truth at wala kayong magagawa. Kahit ilang beses pang may magdeklara ng Akata non grata, epekto ko sa DYD basta-basta ang mawawala. Akata, if it's real and I know that you're all witness, so please stop crying, Mr. Arik, and let's talk about business. Okay. Round 2, pistolero! Round 2, pistolero na. Yaka, puso na natin. About doon, maganda din yung bata ni Akata. Tingnan mo naman yung reaction ng tao kahit hindi pilitin.
bigla na lang silang tumatawa, umiyaw. Okay, round 2, pistolero, let's go. Ayos daw ng buhay ko. Ba't siya yung gusto ko? Di ka ba nagtataka? Ayusin ko yung buhay mong magulo. Thank you. Okay, rebat. Pag binigyan daw siya ng 100, ng 10K ni Ari, magiging 100K na. Tanginan to, patawa. 10K galing kay Arik, yung 90K galing sa mama niya. Ayun ba yung ROI? Tanginan to, pati si Pibos, tinitira mo pa, masyado kang pa-cute. Bad trip ka lang kasi pinagsuot ka niya ng jersey sa photoshoot. Diba? Tinanggap mo pa rin yung battle kasi kailangan mo ng pang bills. Kahit dun sa poster, mukha kang endorser ng Hot Wheels. Biggest flex niya bilang gangsta, nanapak daw siya ng tulog na gwardya. Puta, lupit nun, Parts. Nanapak ka na lang ng guard yung hindi pa on guard, tangina. Okay. Kasi the fact na kinuwento niya yun sa flip top, sa vlog, kay Dog Brock, that means proud ka. And it also means na lahat kayo panis. Sinapa ko yung gwardiya ng subdivision namin. Ganun ako kabangis. Ulul, hindi yan gangsta shit. Tawag dyan, gangsta shish! Panginan to, kala mo, saan paling ko kaya mo nga mo, tol? Oh. Panginan to, subdivision gangster. Kala mo talaga nagpapaulan ng bala? May pahudhud pa, tas yung hood nyo may gwardiya. Okay. Gago tol dun sa hood, pag may riot, nagsusumpakan o kaya nagbabatuan ng pillbox, bote, bato. Kala mo talaga palabas. Dun sa hood nyo, pag may riot, nagpupukulan ng Aqua Plus. Aqua Plus. Kanina to, kung makapagkwento, kala mo talaga pandiinan. Mga gangster na tambay sa milk tea, tapos pag kumalimbang yung barangay, mag-uuwian. Gago! Okay. Tangina mo. Nakulong daw siya dahil nanaksak siya ng walang dahilan. Ano dahilan mo? Proud? Ulul. Pagiging matapang at sutil, hindi pareho. Ilang ulit mang ikwento, wala pa rin nakakabilib sa ulupong na to. Kung nasanay sa areglo dahil para sa respeto, handang isa-alang-alang yung kalayaan kasi may tutubos sa'yo. Diba? Hindi ka matapang. Spoiled bitch ka lang! 35 anyos na pamilyadong nakatira pa din sa bahay ni Mama. Puta ang galing. Senyoritong inutil na walang iniintinding bayarin. Ultimo needs ng apo, sagot ni Lola, kasi wala kang alam gawin. Magsisenyor na yung mama mo, nagpapagatas pa rin. Tapos sasabihin mo, hindi ka nagutom? Yun mismo yung katwirang alanganin. Kung nabuhay ka lang ng nakalahad, huwag ka nang umasa na palarin. Ultimo sarili mong pamilya, di ikaw nagtataguyod at yung mismong kaibahan natin. Oo, di ka nagutom, pero di din ikaw yung nagpapakain. Ano? Okay. Yung mga, ano din, about pare sa mama, napakasakit ng mga binibitawan niya salita, kung totoo man. Okay. Tantayo! Tangina, puro yabang si Gago. Laman ng kanyang plato, niyayabang ng pasigaw. Niwala kang ang ideya kung saan galing yung pagkaing lumitaw. Nakakadiri daw maging tao, laging sambit niya't bitaw. Pero sa pananaw ng may prinsipyong tao, nakakadiri maging ikaw. Tangina, malaking bahay, marangyang buhay. Pero sa likod ng pintong pinakikita mo sa amin, yan yung tunay na nangyayari. Mga kapatid mo, may kanya-kanya ng buhay. Kwarto mo lang, hindi na babakante. Mga mahal mo sa buhay, tingin sa'yo, pero issue at irresponsable. May okay. Kinitulugan kang malambot na higaan, pero wala kang karapatang maging komportable. Masasakit yung mga binabana. Ang ina mo, kaya kitang saktan, mentally, emotionally, o kahit umabot patay sa pisikalan. Oh, putang ina yung attitude ko, baka ma-question. Binibigyan ko lang kayo ng pagkakataong bigyan pa siya ng simpatya. Hindi niyo pa ba gets yun? This dude is feeling pain right now dahil totoo lahat ng na-mention at para mailabas mo yung init, ako na nag-apply ng tension. Ilabas mo yan, bro! Pistol here! Oof! Mainit, mainit ang labanan. Ah! Napakainit ng mga pinagsasabi ni Pistolero doon. Okay, round 2.
about naman sa kaya kata. Let's go. Aking attention! Gago! Wala na akong pension! Matagal na, 3 years na bro. Ako nagbabayad ng bills ng aming mansion. Kinginan to, ba't ako lalayas dun eh? Kami nagpatayo nun. Yung mga magulang ko sa Amerika na ako na lang nandito. Bobo pala to eh, porket wala kayong bahay na malaki. Sisisihin mo ako sa pagiging senyorito? Di ko alam kung rebuttal to, pero about sa mga sinasabi ni Pistolero, napakagaling akata. Parang kasalanan ko naman yun! Yan na ba yung pistol here in full effect? Tangina yung amat sang week, hindi ko madetect. Di mo you ain't the shit kahit ilang ulit i-inject. Di mo man lang na-reach kahit kalahati ng aking in-expect. Woo! Isang balahibo sa katawan, no? Di ako tinasan. Tangina mo, Mangmang! Wala na bang ilalakas yan? Mahigit isang taon na akong nagpaka-sober sa battle, tapos yung relapse, wannabe preacher na rapper lang. Eagles hassle! Hirap ka na nga umiskor, ang dami mo pang pasaring na sinasabi. Income mo sa buhay, ito pinaka-source. Pwes kung saan ka kumakain, doon ako tumatae! Wack as fuck, mahina! Isa kang putang inang dork! Pinagtatanggol mo lang si Enigma kasi takot kang mawalan ng work! Tingin mo talaga dito, Chong, maayos na karir? Porket ikay naging kampiyon slash employee of the year? Isipin mo! Para lang ikay labis na sumaya, ginawa ka pang profile picture ng kumpanya. Okay. Ito naman si Gunggong, tuwang-tuwa naman. Kahit na yung iyong pagiging champ, parang Jay Black lang. Hindi ramdam, walang ni isang may pakialam! Wala kang pinagkaiba sa talent, nakapalit lang ay shoutout. Para sa water refilling, tinabla mo isa buhay at mas pinili mo blackout. Oof. Tapos ngayon, yung iniisip, PSP naman gagawin mong backup. Porket ramdam mo na rin na yung flip top malapit ng mabankrupt. Oh, ano? Sa akin yung sisisi? Dahil sa nagawa kong paninira? Kasalanan ko ba kung naging papel ko kontrabida? Tapos hindi nyo maamin na kayo itong mga pabida ang totoong dahilan kung ba't yung liga humina. 10 years ago, yung eksena nag-explode, talagang damang kaboom. Kaso yung momentum nag-load nung may mga indigents na sa VIP room. Dati yung mga laban sobrang ganda. Piniperata, binibenta bilang DVD. Nung lumabas inyong mga pagmumuka, di na kinopia kasi naging literal pang bangketa yung quality. Yung scene, naging dirty nung mga squatting, nag-carry on. Evolution, naging very wrong. Yung battle rap, bumalik sa pagiging Jegemon. Woo! Buti pa yung mga nasa music industry. Mag-Tagalog lang ng international track, papal doon ah. Yung mga battle MC, hanggang ngayon, yung suporta sa crowd, nililimos pa. Kaya huwag kang umasta na akala mo kung sino ang legit. Gago mga tulad mo na rapper, hindi magmamatter sa mata ng elite. Weesh. Masyado nyo lang ginoglorify yung iilang battle MC na yung buhay na paganda. Even though statistics don't lie na mas marami pa rin yung mga napasama. Yan mo sila Andy G. Check nyo! Yung mga stories ng From Riches to Rags. Mga dating iles na bumabattle na lang para mag-drugs. Nang makita nyong maigi, nailan lang yung may swerteng natanggap. At mas marami pa rin sa kapatid natin yung natulad kay Sak. Kaya di porket battle MC ka na, instant VIP ka na. Paulit-ulit ka pa rin magtatangka. Magpumiglas kumawala sa kadena ng pagiging alipin sa mahirap na bansa. Tungin tablado to,
ginawa lang para sa general audience. Dapat dun palang malinaw na sa'yo na ito'y para lamang sa mga average yung intellectual quotient. Kaya akong proud na proud ka sa yung pagiging battle rapper, nakakatawa. Kasi aminin mo man o hindi, ito'y trabaho ng tanga! Kaya nga bagay na bagay sa'yo eh. Kasi yung buhay mo sobrang boring. Yung interview mo kay Dog Brack, parang ka nagturo sa tao kung paano maging bonjing. Pero salute! Naunawaan ko ang iyong mga pagsusumikap. Okay. Dahil sa'yo, naintindihan ko kung paano maging autistic na mahirap. Mongoloid na lumaki sa Eskinita. Kuya Josh na walang hasyenda Luisita. Ang kinalabasan, mataba at mahina, wala pang karisma. Ika'y sakto nga lang bilang ekstrang artista. Dagdag tao sa eksena, papel na walang kwenta, kontratang walang letra, putang ina, mura na nga, hindi pa mabenta! Ano? Sakit? Gago, sarap mo nga sa rin. 2 times champ ka na't lahat, supporting cast ka pa rin! Habang ako, sagad pagkalok at praning, handang patayin maging si Coco Martin. Tingin mo kahanay niyo ako? Hell no! Tingin ko sa inyo mga utak ipis na pinag-aaralan ko habang nagdadamayan ng mga misis. Kaya sige lang, galingan niyo pa sa paggawa ng mga kwento at saka chismis nang lalo niyong mas mapaganda yung ginagawa kong battle rap thesis. Tanggalin mo yung piring! Tingnan mo paano mo nagawa! Kumakausap ka ng dingding, mag-isa kang nagsasalita! Laman ng iyong isipin, panay pagkukupal pa! Sabay iyong tingin, normal ka. Tarantado, hindi ka matino! Katulad lang kita! Parehong sinto-sinto! Kaso may pinag-aralan yung isa! Kaya, kung wala kang degree, shut up na lang! Pagkat mga opinion mo di magiging valid hanggat middle class ka lang! Ooh, okay! Grabe si... Grabe si Akata doon! Kita nyo naman sa mga mukha pa lang nila. Tignan mo si Pistolero, parang pinagpapalo. Ay, grabe. So, mga ko, yan, pinakita ni Akata na meron siyang degree, meron siyang tinapos. Si, ano. Okay, now 3, para kay Pistolero. Pati si Andy G, dinamay. Dinamay niya din. Porkit kinaladkad niya yung QC, makikisabit ka din. Di ba, pansin niyo ba kung sino-sino nire-reklamo? Ang lupit ng banat mo, par. Pati yung pagpaparapol ni Tipsy din ng kontse, dinamay para makapagpaandar. Okay. Tanginan to. Round 1 at round 2, napakinggan nyo. Lahat ng masasakit kong sinabi, buong-buo niyang sinalo. Ngayong round 3, di na ako magpapatumpik-tumpik pa. Pag-usapan natin yung corned beef, tangina mo. Tanginan to, nagrarant sa sulugan. Corn beef lang daw pinakain sa kanila nung ahon. Talaga ba? Putang ina mo, nag-dinner silang seta, nakapila na sa buffet, di pa nilalabas yung lechon sa kahon. Tangina, corn beef lang pinakain sa amin, ba't naman ganun? Malamang, putang ina mo, ano ba trip mong almusal nun? Tangina mo, nagtatago na lang tayo sa resort para mairaos yung event, tas gigising ka, nakala mo taga ron. Demanding kay Ari, kang puta, papa mo ba yun? Okay. Breakfast nga eh, breakfast. Ano? Ano ba gusto mo? Ipagluto ka ng cheeseburger, toasted bread with lettuce, tomato at extra sauce. Sa drinks may tubig, coffee, lemon at extra juice. Puta, lupit naman ni boss. May mga issue pag kinapos. Masabi lang na may beef, kahit corn beef pinatos. Diba? Quarantine battles, pandemic. Tinawag niyang praning yung mga tao. Gawa-gawang sakit lang daw kanyang kinokondina.
Tapos nung nasa sunugan ka na, sasabihin mo dahil sa flip-top nagka-COVID ka? Tanginan to, mga para lang makapanira, naging believer ka bigla. Gago, di ka nawala ng panlasa ang nawala sa'yo, hiya. Pagkatapos ng laban mo kay Masta, may poison ka pa. Bakit hindi ka nagsalita? Tangina, sa flip-top daw nakuha yung COVID, pero doon pinakalat sa kabila. Wanna know why? Kasi yun yung mga reason kung bakit yung sunugan ay nagka-interest. You're against number one league at kanila mismo yung na-witness. Yung motibo at yung hype sapat na para sila ay mag-invest. Nagtitrigger ka ng competition, healthy ka sa business. Okay. Tinatawag niya kaming battle rap slave kanina pa. Pero ilang, kami pa talaga? Eh ilang libo lang dinagdag ng sunugan sa TF mo, masaya ka na. Pinagsisigawan niya sa sunugan, sa Kumu, na yung kinikita niya sa flip-top barya habang nagtatrabaho ka para sa dalawang kumpanya, tanga! Ano? Sino ngayon ang most used? Ikaw. Pero tuwan-tuwa ka kasi ikaw ang buka. Okay. Napaka masakit to. As ang savior ng sunugan habang sinasalba yung kabilang liga. Round 1, typical na rima. Round 2, damay pamilya. Pag yung round 3, humihina. Siyempre, back to you, Enigma! Pansin nyo ba? Boring yung mga akatabates pag yung flip-top hindi niya tinitira. Sama mo pa yung uprising, 3GS, si Sinyo para yung issue mas mabisa. Kaya kahit kanino ka pa mangamuha, no, kahit kaninong liga ka pa pumila, flip-top pa rin ang dahilan kung bakit ka kumikita, hipokrito! Ano? Laban niya kay Apok. Sinadya niyang i-trigger si Apok nang idamay yung uprising sa verso niya. Ang dami mong sinabi, nirebatan ka lang ng eto ka. Di ba? Tanginan to, atapang atao porkit a bouncer aawat. Okay lang kahit mukha siyang tanga. O ba't ngayon hindi mo tinitesting yan sa papalagan ka? Ano? Ha? Sutukan tayo? Ha? Oh, that's what I'm talking about. He's always waiting for that opportunity. Nung sinabi ko siyang sasampalin ko siya, mukha agad pinansalo. Nung hinaman ko ng suntukan, sagot agad, tara ano. Basang-basa kita, tarantado, wag ako. Alam kong nag-aantay ka na lang ng papatol sa'yo. Kasi pag sinabak ko to ngayon, kinabukasan sikat siya. Sabay hashtag Akata Effect yung mga bobong fans niya. Eto, nagtuturo ng daan palabas ng depression. Inaghahanap lang to ng damay. Pinagsisigawan yung peace of mind habang nagpaparami ng kaaway. Okay. Tangina kung sino-sino dinadamay para lamang kumunekta. Yung hindi kayang abutin dinadaan sa pagprotesta, bistado na rototorepa. Wala kang karapatang magreklamo kung ikaw mismo yung problema. Tangina sa mga nanamantala ng init, hindi nyo na magagamit to. Kung taging kasiraan lang ng iba ang siyang nagiging kabig nyo. Pwes ako naman magtatanong, Apex, sana maging tapat ka sa narito. Tama pa rin ba si Akata o mali mga sinabi mo? Okay. Akata! Ay, nako! Bobo talaga to! Ang dami niyang binabanggit tungkol sa style ko ng pakikipag-battle. Kung sino-sino daw yung tinatarget, tanginang mo, ganun talaga kapag marunong ka mag-market. Buti nga dahil sa ginawa kong init, muli kayong nagka-budget. Dahil sa ginawa kong issue, yung flip-top nagkaroon ng parang racket. La, shit! Pukin ang inano pa yung mga sinabi mo. Ang dami kasi kaya di ko na matandaan, pero yun nga, pinatulan lang kita kasi wala na akong magawa. At hindi totoo yung mga sinasabi mong nakaasa pa rin ako sa aking ina. Kasi ang totoo, meron akong empleyado, 5. Kumikita ng taxi 50 tapos 30 sa akin, 20 sa kanila. Ganun ako as scammer. At proud ako dun, brother. Marunong ako mag-market ng hassle nang hindi ka nahahassle. At tang ina mo ka. Ano ba yun? Who the fuck you think you are para magbigay ng leksyon? Can't you even see the fuck na wala ka pang maayos na direksyon? 50 plus battle, putang ina! Di ka pa kontento doon? Mas dinadaig mo pa ata si Lux sa pagiging takam sa atensyon. Puta, for you to become like that,
I think you have too much to endure. Bulbuling ka na lahat sa battle rap, di ka pa nagmamature. Forget validation ng tao, hindi mo lang na-secure. At mas pinag-usapan nila ako. Sorry guys, battery pala ni Akata to. Di ko na masyadong masasakit yung pinagsasabi ni Don Pistolero. Really. Kaya bigla kang insecure? Kinulang ka ba sa papuri ng bossing mong singkit? Kaya ako na pagbalingan ng naipon mong ngit-ngit? Pwes imbis na magalit, awa na dam ako sa aking dibdib. Pare, huwag ka kasi sa aking malalamin at baka mamatay ka sa inggit. Tangina. Baka mamatay ka sa inggit. Tangina yan. Ang dami mong pinaghihirapan. Ang dami mong ginagawa sa buhay. Habang ako gigising ng kahit anong oras ko gusto. Tapos bayad lahat ng bills. Putang ina. 24 hours a day. 1 hour lang akong nag-check ng bangko para kumuha ng pera. Tapos yung 23 hours, bahala na kung ano yung eksena. Kaya huwag kayong maniwala kay Bugoy na dapat mag-focus ka sa buhay. Dapat relax lang. Bakit ka magpapayaman kung pwede namang libre na lahat? Tangina, malapit na magkagera, magpapayaman ka pa. Putangina mo, malapit na magkagera. Ang taba-taba mo pa. Ano ka lalaban yung? Tanginang to. Lala mo. Bakit ka ganyan? Ang dami mong sa what to do and what's not, ang dami mong sat-sat. Disiplina, responsibilidad, eh hindi mo nga kayang magpapayat. Tangina. Sa healthy living, wala kang understanding. Kaya stress eating, ginagawa niyong family bonding. Ganyang katawan, pag nagpawis, malapot. May mga marka pa ng galis at mga kamot. High blood diabetes, di ka ba natatakot? Pag inabot ka ng krisis, kanino ka buburaot? Ganyang diet, di mo kayang magpalit. Paano pag yung mga anak mo nagaya yan, tapos sila nagkasakit? Sa Facebook, si Lord, tatawagan mo na naman ulit. Kasalanan ba ng Diyos kung bilang ama, hindi ka physically fit? Tangina mo, mag-push up ka rin kasi. Jumping jack pa minsan-minsan. Tangina to. Ano pa? Ang dami kong nasulat na wala eh. Pero tangina, solid talaga. Isipin mo, champion ka, tapos wala akong panalo, magkaharap tayong dalawa. Ganun pala talaga kapag wala ka ng pakialam sa madla. Haangat ka ng aangat, tapos malulula ka bigla. Parang nangyari sa akin noong nakaraan lang, nandiri ako sa inyong lahat. Sabi ko, tangina, sanay ako sa hate, bakit niyo ako gusto? Kaya kung akala mo nagpapapansin ako dito, ayan, sinira ko na para sa'yo. Wala talaga akong pakialam sa mga yan. Ikaw, 2 taon ka ng kampiyon. Gusto mo pa rin makipagsukatan ng sungay? Sino mas magaling sa atin dalawa? Di ka pa nauumay? Ako, pag di pinayaran ng tama, doon lang ako gagawa ng hukay. Wala na akong paki sa kultura kasi may anak na akong binubuhay! Okay ng ina mo? Ang galing ng mga sulat mo, ha? Pero hindi totoo lahat ng sinabi mo. Solid, solid. Pero mali talaga. Ang ganda ng pagkagawa, talagang naniniwala akong professional ka na. Isa ka ng professional na tanga. Ang galing eh. Battle MC na battle MC. Mongoloid talaga. Isipin mo kung may mga normal na tao na gumagawa ng pinagagawa natin dito sa gitna. Ang lala nun, pre! Isipin mo lahat nagbabars? Kahit nagtitinda lang ng kape? Ano na yung akata, hindi na nananakit ha? Baka bigla pa kayo maghanap ng, nasa na yung nakakasakit na siya? Wala na tayong magagawa, gumaling na eh. Tapos na ako sa lonely stage, bro.
Okay na ako ngayon. Kaya nga, saya-saya ko na lang ginagawa to eh. Hassle free. Tangina. Putang ina, nawala talaga. Raisag, nakita tayo ulit sa gabo, ha? Tangina, kala ko yung mga kalabong ko eh. Kikay ko yun sana kita. Ano? Okay, that's all folks. I hope you all entertained. Thank you. Okay. Okay, yung round 3 ni ano, mahina. Mahina yung round 3 ni Akata. Pero shoutout sa kanila. Tignan natin. Fifth battle, by the way, Mark Beats nga pala, Pistolero versus... Para sa laban na yun. Tignan natin sino nanalo dito. Ang mananalo ng 30,000 pesos, ang binoto ng Hurado, 5-0 para kay Pistolero. Yo, maraming salamat. Sobrang galing, magaling. Maraming oras na... Feeling ko hindi siya ano kasi sobrang cool ni Akata. So, solid pa rin. Sobrang. Oof! Yan guys! Tapos na tayo sa ating Akata versus Pistolero. Dahil sa nawawala ko sa sarili ko. Ang galing na laban nila, Akata versus Pistolero. Okay, panalo si Pistolero doon. Masasagit yung mga pinagsasabi nila. Pero may learning tayo doon. Yan, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, mag-subscribe ko sa aking YouTube channel, share and subscribe, and like. Mag-iwan na rin kayo ng comment para sa mga bagong videos ko. And continue.